Hello, hello. Ay, nako, share ko lang, oh. TikTok shop. May budol ko soy. Totoo pala itong balita-balita ng mga marites dyan. Sa halagang 78 pesos, oh. Aba, 20 perasong supot ng face mask para sa mga bata. Oh, order na kayo para sa mga chikiting nyo. Come on, order. Hello, hello. Ay, nako, share ko lang, oh. TikTok shop. May budol ko soy. Totoo pala itong balita-balita ng mga marites dyan. Sa halagang 78 pesos, oh. Aba, 20 perasong supot ng face mask para sa mga bata. Oh, order na kayo para sa mga chikiting nyo. Come on, order.